Hello guys and welcome back to my channel. So, what's new? Ayun. Meron na naman akong isi-share sa inyo na recipe ngayon. Ito ay tinatawag na mango chutney. Atsarang mangga. Tama ba? Yun. So, ayan. Ang init. And, again and again, maraming salamat sa mga nanonood sa akin, sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment. Thank you so much. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe niyo naman ako. And para malaman niyo kung paano niluluto ang mango chutney, samahan niyo ako. So, let's start. Ito yung ating mga ingredients. Hilaw na mangga. Ginger slice. Garlic. Onion. Green bell pepper. Red bell pepper. And siling haba. At raisins. So, isa na natin. Kailangan pa pala natin ng suka. Sugar, brown sugar. So sa bawat isang cup na mangga, so 1/4 na venigar. So yung mangga ko is 4 cups, kaya 4 na 1/4. 1, 2, 3, 4 na venigar sa bawat 4 na cups na hilaw na mangga. 4 na tasang asukal na pula. So, bawat isang cup na green na mangga is 1 cup na sugar. So, kailangan natin ng 4 cups. 1. 2. 3. 4. So, yun. 4 na. 4 tablespoon. 1. 4 teaspoon pala. 2. 3. 4. So, ayan. Nailagay na natin yung ating mga sangkap. Tignan natin siya. Hanggang sa lumapot. So, hintayin lang natin na lumapot. So, ayan. Hahalo-haloin lang natin hanggang lumapot siya. Hanggang ma-dissolve yung sugar. Parang dalbonan. Halo ka ng halo. Malapit na siyang ma-dissolve. Hindi pa rin. Kanina ko pa inahalo ko. Ayan, kumukulo na siya. Ayun mo. Wait. Huwag kang umapaw. Huwag kang umapaw,
Ayun. So, ilalagay na natin ngayon yung ating green mango. Mango. Hahalo-haloin pa rin natin. Ilagay na natin yung ating mga sangkap. Ang ganda ng kulay. Ito yung tinatawag na pag-iimbak ng pagkain or yung mga food na ini-store natin sa ref. Pwede itong pang negosyo. Lalagyan na natin lahat. Pakaluin lang natin. So yan, may apoy pa yan ha. Palakasan na natin. Mukhang hindi na ito jajapaw. Lalagay na natin yung ubos ko na to. 1 cup to. Yan. Isang pack. 150 grams. Lagay na natin. So, ayan. Hindi pala madali. Pakukuluin pa natin siya at i-check kung titigas yung mangga. Pag tumigas na yung mangga, yun na yung okay na yun. Isasalin na natin siya sa isang bote. Palamigin bago isalin sa isang bote. Tapos, yun lang. So, medyo malikot lang. Hayaan lang natin siyang kumulo at hintayin natin hanggang tumigas. Pag kumulo to, kuluin natin siya ng mga 10 minutes. Pahinaan ko pa rin. Baka umapaw. Tikman natin. Lasang atsara. Tingnan natin yung mangga. Sarap. Sarap nga, Ben. Masarap. Yung hilaw. Maliba lang kasi yung tinikmang ko. Ayan. So, hintayin pa natin ng 10 minutes. At after 10 minutes, i-turn off na natin yung apoy.
at palamigin na natin siya. So, ayan. May natutunan naman kayo sa araw na to sa akin at sana pwede rin siyang gawin sa inyong mga bahay at ayun. Masarap to sa partner siya sa fried chicken, sa lahat ng mga fried, mga inihaw, kunyari, inihaw na mga inasal, sa mga inihaw na pork, yan. Pwede siyang pang-partner. Pwede rin siyang pang-negosyo kung gusto ninyo. Pwede rin siya i-apply doon sa paggagawa ng papaya. Parehas lang yun. So, dito na tayo magtatapos. At sa mga nagkakagusto sa recipe kong ina-upload at sa mga may gusto pang, sa mga gustong mag-comment, gusto nyo i-gawan ko ng video, mga recipe na gusto pa ninyo malaman, mag-comment lang kayo. So, gagawa natin ang paraan. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, kailangan ko ng subscribe ninyo kung padami. At yun, sana panoorin niyo pa ako sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat sa inyo. At sana samahan niyo ako hanggang sa dulo. So, bye-bye! Thank you so much! Bye-bye! See you! Do you want to know?